Ayan po mga kapatid, simulan na po natin ang ating programa at siyempre no. Uh, hindi pwedeng simulan natin ang kaagad ito mga kapatid sa ating sang ano lang sa ating gawa o sa ating sa mga bagay-bagay na pansarili natin. Siyempre, simulan natin ito sa paghingi ng patnubay sa ating Panginoong Diyos, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos Ama sa lahat ng ama, kami po ay humihingi ng iyong patnubay at gabay sa araw na ito, Panginoon na nawa po ay e, bendisyonan nyo po ang programang ito. I-guide e, nyo po ang aming dila, aming bibig na nawa ay Panginoon eh ma dahil po sa aming pananalita ay mabuksan po namin ang puso't isipan ng aming mga kapatid sa ibang pananampalataya na hindi po ipinagbabawal ang lahat ng mga rebulto hanggat hindi ito sinasamba. Panginoon Diyos, ikaw mismo ay nagutos na magpagawa ng dalawang kirubin. Kaya po kami po ay hindi pinipinsahan po namin na okay lang po na gumawa ng rebulto hanggat hindi ito sinasabanaw ay Panginoon dahil sa programang ito ay marami po ang nabuksan ng isipan na ang rebulto po ay hindi ipinagbabawal nawa po ay mga sacred images kanila rin pong respetuhin kagaya ng pagrespeto namin dito at Panginoon sa iyo po talaga ang programang ito at nawa ikaw po ang may-ari nito yan ay hinihingi namin sa iyo sa pumagitan ng inang Birhing Maria sa lahat ng mga santo sa langit. Amen. And to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Amen. Ayan po, isang mapagpalang umaga tanghali gabi po na naman po sa inyo lahat mga ka-721. Saan naman po kayo ngayon naroon? Uh, binabati ko po kayo ng isang maligaya, magandang apo. No? At uh, shout out po, mala, ay Sister, Sister Julio, uh, Leonor Rosales no? na uh, nakatunin po ngayon dito sa ating programa. At inaantay po natin baka po sa susunod na mga araw makasama po natin ang ating butihing kaibigan kasama po sa Armor Brother uh, Sister, Sister Leonor Rosales. No? Kapatid, ah uh, umpisa na po natin ang bangayan niyang ang bangayan ang pag ang pagpi po o pagbibigay po ng video reaction patungkol po dito sa video no na ilalatag po natin dahil po si Mark Umbao pumasok po noong nakaraang taon sa punto por punto at yun po ang kauna-una araw din natin na pumasok tayo doon at uh, makikita nyo pa kapatid no kung ano po ang pinagkaiba ng noon at ngayon at dahil po yan sa inyo kaya my dear brothers and sisters bago yan Uh, pakinggan po na natin, mga 10 minutes siguro to, pakinggan po na natin ang ating kapatid na si Mark Umbaw at uh, talagang sinisiraan niya po dito ang mga ribulto. Uh, at sigurado ako na hindi naman ito pa... Hindi naman ito palalampasin na mga punto per punto host, no? Kahit hindi pa tayo host sa punto per punto noong time na yon, eh hindi po talaga nagpatinag ang mga host doon. At uh, Siyempre, uh, binigyan tayo ng pagkakataon ng mga na mga pagtanong at nautal otal po doon si Mark Umbaw. Kaya pakinggan nyo po ang video na ito na uh, presentation ni Mark Umbaw. Ang niluluhuran doon, yung presensya ng Diyos, yung rebulto nyo ba? May presensya ng Diyos? Makita nyo nga eh, ilang beses na pinagbabasag nga ng mga tito ko yan sa, sa, sa bataan ni. Eh. Wala nga namatay na kamag-anak ko idun e doon, yung sa art of covid mahawakan mo lang yung mamamatay, e yung hindi karapat dapat tumawak. Ganon ka-present ka, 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 ka present yung, yung presensya ng Diyos. Ang problema sa ribulto nyo, ang, problema sa ribulto nyo, ano eh, kayo-kayo ah, lang ang nag-invento niyan. Tapos ito ba, ito Oo masakit? Okay, may, may isa katigising hindi ko na mako kasi nakulala oras nagbiyahe pa kasi ako akala ko nga hindi matutuloy ngayon Ah uh, imaginein mo ah may paggiising sa umaga inuutos talaga lumuhod saan mismo mo sa sa imahe wala sabihin natin ipapatungkol mo yan sa ipapatungkol mo yan sa Dios pero pinagbawal nga eh. ayaw niya na ilagay mo yung yung kawalhatian ng Diyos sa bato at Kahoy! hoy ayaw ng Diyos 'yan. Ayun yeah, yun mga kapatid na ano pong sabi ni Mark Umbao, ayaw dun ayaw po ng Diyos na na ilagay ang kanyang sarili doon sa bato at kahoy. Pero ano po ang nangyari sa Exodus chapter 25, no? Verse 18. Ah, uh, hindi ko pa rin po na maipapakita kasi wala pa rin tayong Bible dito, hindi pa po ayos <coughs> Nagpagawa po ang Diyos ng dalawang banang kerubin para dun po siya makikipag-usap sa kanyang mga alagad. Pero itong si Mark mga kapatid, ano pong sabi niya? Hindi daw po ito, sa, hindi daw po sang ayon ang Diyos dito. Kaya pakinggan niyo po ang talumpati o pagpaninira ni Mark Bao sa mga revolto. Karumal-dumal sa kanya yan. Kung hindi, ma, sabi nga ito, meron nga ako sa talata dito, ano sabi? Ano sabi niya? Sabi? Uh, sa John Okay, ala sa uh, oh, wait, wait. Okay. E, muna. Sa, sa John ano, kami sa ko pa siya. Pero ito muna talata muna to. John 14:6. Ako ang daan, ako ang katotohanan, ako at ang buhay. Sino ay hindi makaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Hindi sa pamamagitan ng rebulti ni Mary, hindi sa pamamagitan ng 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 ano, ah, ah, rebulto ni ng gawagawang huwad na Yahushua, Mark Umbao, no? Sino ba naman nagsabi sa iyo na maliligtas kami sa pamamagitan ng rebulto? Okay ka lang ba, Mark Umbao? O ulitin ko, Mark Umbao, no? Hindi po ipinag-uutos ng simbahan namin na nasambahin ang mga rebulto kaya hindi talaga makakapa hindi talaga kami maliligtas sa pamamagitan lang ng isang rebulto dahil po ang rebulto ay isang representasyon lamang kapatid na Mark Umbao. Pero yung yung pasan natin. Ah, uh, pero yung pag-unawa mo Napakalawak kasi. Sumobra kaso. Sa sobrang lawak nito Mark Umbaw, sumobra yung pag-unawa mo. Kaya ganon. ah uh, sa sunod Mark Umbaw, sa sobrang kuntian mo lang yung pag-unawa mo para saktong-sakto lang. wag yung sobra-sobra. ah -sobra. uh, sige, patuloy natin to. Hindi. Ma ano, uh, sumamba tayo sa espiritu at katotohanan. Ah, sadari, ayun, sa John 4.24. Sabi sa John 4.24, ang diyos ay Espiritu, sana maging malinaw sa lahat ng na nakikinig uh, sobrang hindi to hindi to birong doktrina uh, yung yung alam niyo po ba yung uh, uh, kapala uh, uh, yung blasphemy na ito na ipapasa to hanggang sa apat na, na salin lahi hindi siya birong uh, may labag sabi sa John 4:24 ang diyos ay Espiritu. yes tama ka doon Mark Umbao Uh, yes, tama ka doon mag na ang Diyos ay espiritu. Pero nagpakatao ito dahil sabi nga sa John 10.30, ang Diyos ang ako at ang Ama ay iisa. Kaya yung ang Panginoong Heso Kristo po natin, natin ay nagiging tao po, ay totoong tao po at totoong Diyos, Mark Umbaw. At kahit kailan, hindi namin sinasabi na ang ribulto ay Diyos. Tandaan mo, Mark Umbaw, ha? lagi namin sinasabi to ang ribulto ay hindi Diyos uh, uulitin namin yan. Lagi mo yung binabanatan No? Lagi yung binabanatan ng ibang sekta. Uh, sinasabi talaga na ang rebulto ay Diyos. Kapatid, gumising na kayo sa katotohanan. Basahin niyo yung katesismo namin bago kayo magbintang. Uh, sige nga kapatid, no? mga kasibintuan, patuloy po natin ang video ni Mark Umbaw. At ang mga sumasamba sa kanya ay dapat siyang sambahin sa espiritu at sa katotohanan, hindi sa ribulto o larawang ina ang kulit mo Mark Umbaw, hindi nga kami sumasamba dyan sa karibulto at larawan. Ah, uh, siguro dahil ikaw ang nag-iisip niyan, baka ikaw ang nagsasamba kapatid ng Mark Umbaw. Kaya reminders ko sa iyo Mark Umbaw, no? bawal sumamba sa ribulto kaya huwag mong sambahin ang ribulto kaya huwag mo kaming at huwag mo kaming pagbintangan na kami ay sumasamba sa ribulto Mark Umbao ay uh, my dear brothers and sisters no bago ko pala ipagpatuloy ang video reaction reaction na to ang uh, ginawa ko po ang topic kong ito dahil po sa paghahanda at gusto ko pong ipapaalam sa inyo na bukas po papasok po ito si Mark Umbao sa ating programa sa Punto por Punto ng alas 8 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi at makakatala kaya niya po doon si Kaabag sa simbahan at papatunayan niya daw na ang katoliko ay ang demonyo. No? ah uh, yun, yun po ang topic nila, my dear brothers and sisters. Kaya kung gusto nyo pong mapanood ito ng live, subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel, Mr721Catholic, no? At mamaya-maya, uh, ilalagay ko po doon ang link, no, ng ating YouTube channel. Uh, see, hanapin ko po yung YouTube natin. Uh, ibibigay ko po ang link sa baba para po kung nais nyo po, mga kapatid, no? Uh, kung nais nyo po na uh, mapanood ng live ang debate, ni Mark Umbao at saka ni Brother Junri. Ayan. I, I, wait lang. Wait lang ha. Ayan mga kapatid, no? Ang, um, wait lang, wait lang, wait lang. Ayun. Kung nais nyo pong mapanood ang debate ni Brother Junri at ni Mark Umbao ng live, please click nyo lang po ang link na to and then click subscribe. Pindutin nyo rin po ang notification bell para lagi pa kayong updated uh, sa ating mga uh, videos na ina-upload dyan sa YouTube at mismo yung live ng Punto por Punto at pwede po kayong magtanong dyan, my dear brothers and sisters. Kaya, ayan, patuloy po natin ang komentaryo patungkol po sa pagpaparatang ni Mark Umbao. Ito, opinion ko ito ha hindi sa ribulto o larawang inanyuan, kundi sa espirito. Paano sasamba sa katotohanan ang mga katolik kung ang ribulto at imahe nila ay huwad na Yahushua? Okay, sabihin na nga natin, hindi na nga nila sinasamba si Mary. Pero yung, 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 ano, yung ribulto ni Yahushua, sinasamba yun eh. Ano daw? Ano daw mga kapatid? Ang ribulto daw ni Yahushua o ni Jesus Cristo ay sinasamba natin ama uh, my dear brothers and sisters, kung kayo po ay katulad ko, ano po, paano po tayo manalangin? Please comment nyo nga kung paano tayo manalangin. Ama naming nasa langit, Mark Ombaw, uulitin namin, ilang beses na itong uulitin. kahit kailan, Mark Ombaw, hindi kami nalalangin sa harapan ng rebulto ng Panginoong Iso Kristo na Ama namin na o Diyos namin na nakapako ka sa krus sa rebultong yan. Kagaya nito kapatid, no? ipapakita ko po sa inyo. Kagaya po nito, my dear brothers and sisters, ano? Hindi po tayo nanalangin ng ama naming nakapako ka diyan, no? O ama naming metal, ama naming tanso, ano? Hindi kami nananalangin ganong Mark Umbaw. Ang panalangin po namin is our Father who art in heaven. Hindi po kami nanalangin ama namin na nakasabit ka sa dingding, Mark Umbaw. Uh, sana makarating sa iyong video na to para po sa iyong debate ni Brother Junry ay aware ka na sa inyong pagsasa mga sinasabi at nawa hindi ka magisa sa sarili mong mantika at sigurado akong dedepensa na ito ni kaabag sa simbahan. Tingnan po natin ulit ang sasabihin ni Mark Combao. Di ba? Ipapa o o ano uh, mananalangin doon para daw makarating sa ano gamit sa pagsamba. Sa kamakita sa kanakatsang talata na may kailangan mo ng gamit para makapanalangin? para para maka lang minutes ba para maka ayun 8 minutes oh ayun para maka makapanalangin makapagsamba hindi kailangan ng gamit Mark Umbaw naman anong sabi mo hindi daw kailangan ng gamit para makapagsamba um, para makapag um, makipag-usap sa Panginoon. Uh, sorry talaga kasi hindi ko kasi makapapakita sa inyong verse na pinagawa po ang rebulto ng ang Diyos at pinagawa, nagpagawa po ng bang dalawang kirubin ang, ang Diyos, uh, ng Diyos ng rebulto ng kirubin ang Diyos para po doon siya makikipag-usap sa gitna kapatid na Mark Umbaw tapos sasabihin mo hindi kaya ilangan ng gamit e ano yun ang kirubin hindi ba yun gamit sa pananampalataya? dahil doon mismo makikipag-usap ang Diyos sa kanyang mga alagad Nako Mark Umbaw, eh. ingatan mo yung sinasabi mo. Nakakatakot yan, kapatid. na At tuloy natin, kapatid. Ito, hanapin ko yung talata, ha? Ano sabi sa, sa ano? Hey, wait, wait. Hanapin ko yung talata. Na, na, kaya sila na paratangan na sumasamba sa Diyos Diyosan kasi gumamit sila ng sumasamba sa pamamagitan ng talatang yon ayon kaya sa Jeremiah 39. Okay, ito. Hindi ito hindi niya ikakahiya bagos ay dinumihan ang lupaing ng mga mga lunyas sa pamamagitan, 'yun know, pamamagitan ng pagsamba sa mga bato at punong kahoy sa pamamagitan ng pagsamba sa, iba. Gumagamit ng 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 gamit sa pagsamba. Hindi Sus kapatid na Mark Umbao. Ibig sabihin po ba mali ang ginawa ng mga dati ng mga ni, ninamo, na, Moises na nakipag-usap sa uh, ating mahal na Panginoong Diyos sa harapan ng dalawang kirubin o no? sa gitna ng dalawang kirubin, Mark Umbao? Hindi ganon. Mali lang po yung pagkakaunawa mo, Mark Umbao, sa talatang yan, kapatid. No? Dahil ulitin ko, babasahin po natin, no? Uh, bukas po ako dito talaga ng ng tawag dito ng Bible Gateway kasi wala pa tayong Biblia dito. Uh, 25, no? Verse 18. Ito, sabi kapatid, oh, uh, para maano ka, no? Ma... Wait lang, ha? Ito, oh, utos to ng Panginoon, kapatid, no? Ah. Ito, otosto utos to ng Panginoon, my dear brothers and sisters, no? Sabi ni Mark Ombao, bawal daw na gumawa nang mga rebulto. Eh ano po ito, no? Aside lang ha. Uh, ipapakita ko sa inyo my dear brothers and sisters kung ano po ang sistema, no? Ni Mark Umbao sa kung ano po ang masasabi niyo, no? Sa, sabi ni Mark Umbao, bawal daw, bawal, bawal. Sige nga. Kung bawal ito, eh ano ito, kapatid, no? Ano ito? Wait, papakita natin ha. Alakihan natin ang konti ayan ito ipapakita natin brother and sister. Sabi po sa Exodus chapter 20, at uh, 25 verse 16 hanggang pababa. Ito po ang nakasulat kapatid. Ito po. Sabi dyan, is ganito. Uh, 16. At iyong isi at iyong isisilid sa kaban, sa kaban ang mga kinalalagdan ng pagtut ng patotoo na aking binigay sa iyo. At gagawa ka ng isang luklukan ng awa. Nataganas na ginto na may dalawang sikot kalahati ang haba niyaon at may isang sikot kalahating luwang niyaon. At gagawa ka ng dalawa... Uh, take note sa verse 18. At gagawa ka ng dalawang kirubing ginto na yari, na yari sa pamukpok iyong gagawin sa dalawang dulo ng luklukan ng awa at gawin mo ang isang kurubin sa isang dulo at ang isang kirubin sa kabilang dulo. Kaputol Aputol ng luklukan ng awa, gagaw, gagawin mo ang mga kirubin sa dalawang dulo niyaon. Sabi dito sa tuya, ano, sa 22, sabi niya, oh. At diyay, magpapakita ako sa inyo at makikipanayam sa inyo mula sa ibabaw ng luklukan ng awa. Kaya ayan, Mark Umbaw. Ah, uh, Mark Umbaw, no, mga kapatid, sabi dyan sa verse 20, ano, sabi, sabi dyan sa verse 22, sabi dyan, no, ulitin natin, no? At di ay, magpapakita ako sa inyo at makikipanayam sa inyo mula sa ibabaw ng luklukan ng awa sa gitna ng kirubin na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo. Oh. Mark Umbaw. Kaya huwag mong sabihin, Mark Umbaw, na bawal ang ribulto dahil mismo ang Panginoong Diyos ay nagpagawa ng ribulto, Mark Umbaw. Pagpatuloy natin, my dear brothers and sisters. Hindi mo kailangan nun. Tambahin mo siya sa espiritu at katotohanan. Ito pa, sabi oh, oh. sabi dito, Al ito kasi naging problema sa Often has a Oy, nangyari diyan. Ay, patuloy so, natin. You ask for basahin niyo lang no sa acts for 14 to ano to acts 14 12 to 15. Ba basahin ko lang 15 kasi med mic si oras eh. Mga ginoo, huwag ninyong gawin iyan. Mga tao rin kaming tulad nyo. Yung mga apostol, ayaw nilang pagsilbihan. Lalo pa siguro yung mga ribulto na inaalayan. Basahin nyo na yun lang yung 14. Ano? Mark Umbaw talaga naman kao talaga oh. Hindi naman namin pinagsisilbihan yung ribulto, Mark Umbaw. Again, no? yan po ay icon at hindi po idol, Mark Umbaw. At uh, shout out muna, no? shout out muna tayo mga kapatid. Oy, nandito si king Lies, no? yung favorito ko. ah uh, sabi to, uh, shout out po na natin. Again, shout out po kay Sister Leonora Sales. Kapelan Grace bente magandang hapon di makapanood ng live mo wala po load yung wifi ko panuorin ko na lang sa replay god bless you yes thank you so much okay lang po yon at shout out po kay Jay Grace Basista Dan is watching uh, tapos uh, kay ay yung foreman ko sa ano sa construction no nanonood ngayon si Erwin Eduardo shout out sa iyo kapatid at kay Norman Solo kasama ko po ito sa aming rides. And then, oy, nandito si Unmasking Lies, uh, ribulto nyo, bro. O, meron bang presensya ng Diyos? Kapatid na Unmasking Lies, tanong ko sa iyo, ikaw ba may presensya ng Diyos? Ha? At ito, watching naman po si Cicelita Reads at si Abay naman po ni Florence Andigan Ilagan, good day po sa lahat mga kapanaling. Sabi naman ni Askan as, as Unmasking Lies ulit, no? Puro lang kayo palusot, si Moses inutusan ng Diyos kat katuloy ko di inutusan katang isip pa ah, mga ribulto nyo kaya nga mga kapatid inutusan nga an masing lies ano ba yan inutusan nga si Moses na gumawa ng ribulto at dun po magpapakita ang Diyos ah, mapakikipag-usap ang Diyos kaya masking lies kaya yung sinasabi nyo na bawal ang ribulto huwag ganon an masing lies ah, ikaw kasi ang masing lies eh. puro ka naman sat-sat no Ewan ko lang, no? At nanonood pa lang ngayon si Brother Angel Santos, Nepte Zamora, uh, Albert Floyd, ayun, makasmeet ko, si May, uh, uh, Florence May Arabit, uh, si Mr. Curious Catholic, nanonood din po sa atin, at pa-shoutout bro Aljan from, uh, shoutout po kay Florence Sandigan. At, uh, thank you so much. At uh, dito po tayo sa ating Facebook page, uh, shoutout po kay Atit, Bakaron at uh, J. Hezolo. Ayan, uh, sabi naman po ni Atit Bakaron, watching, from, watching from Hong Kong. Ayan, please share nyo po ang live natin. Please, my dear brothers and sisters na nandito ngayon sa aking Facebook, no? Ah, uh, please, no, doon po tayo manood sa ating Facebook page. Please follow my Facebook page, Mr. 721 Catholic po, no? Uh, at kasi sa susunod ng mga buwan, hindi na po ako magla-live dito sa ating Facebook main. At dito na po ako manunood o magla-live sa ating Facebook page na Mr. 721 Catholic, no? At pagpatuloy po natin ang video no ni Mark Umbaw, My Dear Brothers and Sisters, at ipas forward po natin para diretsyo po tayo agad doon sa pagisa sa kanya ng mga kasamahan natin. At dito agad tayo sa ito lang konti. Tuloy natin to. Ang um, ano, magsaliksik mag o kumusga kung hindi nga ba. Tingnan mo ha, ang pagsamba nila, gumagamit sila ng para makarating, hindi mo na kailangan I idaan sa santo yan. Pwede ka dumiretso. Ang sarang may itanong sa kanila yun eh. Kailangan pa ba, ba yan? Hindi ba makakarating sa Diyos yung panalangin mo kung idediretso mo sa kanya? Talaga sa si Mark Umbaw, hindi daw nakakarating, hindi daw kailangan ng mga santo. Mark Umbaw, sa susunod, no? ay uh, tatapi ko po dito, no? Ang intercession. At ah, uh, huwag kang mag-alala, huwag magmadali. Pahin sa spirit of katotohanan nga, hindi sa pamamigitan sa santo, eh. Tapos sabi pa, oh, oh ito sa Jeremiah 2.27, ikaw aking ama, sabi sa bato, oh. sa, sa ribulto, ikaw aking ama, Papa Jesus, di ba? Familiar kayo? Ikaw ang aking ina, 'di ba? Mama Mary. <laughs> Mangyari ito sapagkat itinakwil ninyo ako sa halip na kayo'y maglingkod sa kapagsalita. Pinapasan, 'di ba? Sa password ko natin 'to kapatid para o, ano? Ang diba? Um, ayan. Dito na agad tayo. Ay ito kapatid no, my dear brothers and sisters. Ah, uh, yung topic kasi ni Mark Umbao nakakaboring, no. Matagal kasi. Kaya dito na agad tayo sa sa tanong ni Brother Jando, ah uh, Jando. ayan ayoko kasi ng paunti-unti ayusin uh, po natin yung pananalita natin. Ah uh, ito po ang ano ni Brother Jando kapatid no. Dahil po nagpatutsada si Mark Umbao sa kanyang mga sa kanyang ay, ano tawag doon, sa kanyang tulong pati na lang no. Yun na lang siguro gagawin natin. Ito po ang katanungan ni Brother GD Kain ganyo po ito mga brother and sisters at uh, dito po tayo tatawa no. Ah, uh, mas maganda kasi pag masaya ang programa. Ayun ganyan po si Brother Jando. Brother Jando, time na. Okay, time na? Okay, hello. Yes. Liwanag na ba Yes. Pwede ba ako muna yung ano? Magtanong? <laughs> Maganda. Ayan na your brother and sisters, excited, no? Excited po ang ating main host, brother Jando Alabado, na magdanong kay Mark Umbao kasi may napansin, may napansin po siyang hindi kaya aya. Uh, Pakinggan po natin ang katanungan, no? Ni, ni brother Jando, ang ating main host sa so Punto por punto. Ayan. Hindi <laughs> <laughs> nakapagantay. Eh, may gusto may gusto kasi ko linawin eh mga mga tanong to karaoke, paglilinaw lang sa kanya no debate sa topic na ano niya pero paglilinaw lang sa no sa kanya mga pinagsasabi. Sabi niya kasi kanina mga Hudyo mga neg mga negro daw ito. to ba yon May pagtatalo hindi ko sinasabing tinatayo ang na eh sabihin ang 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 hindi ko ang ibig ko sabihin miski katoliko wala silang uh, kasiguraduhan na uh, yung rebulto at imahe nila ay yan talaga ang, ang itsura talaga ni Yahushua. Kasi nga, iba-iba. Ayun, my brother. ko yung sabi ni Mark Umbao, kapatida. Wala daw tayong kasiguraduhan na ang itsura ng Panginoong Diyos ay yan na yung nasa rebulto natin o yung picture. Kagaya nito. Pakita natin, no? Kagaya po nito. Kagaya po nito, no? Ay, wala tayo tayong kasigarduhan na halos ganito ang itsura ng Panginoong Heso Kristo my dear brothers and sisters. Pero mamaya-maya, ilalantad po ni Brother Jando ang katotohanan dito kay Markumbaw at my dear brothers and sisters, no sa hindi po Katoliko kong nanonood ngayon, no? Ay sana ito'y makatulong po sa inyo na ang itsura na pinukuhaan po ng mukha ng ating Panginoong Hesus Kristo ay may batayan po yan kapatid. Hindi po basta-basta gumawa ang simbahan ng walang batayan. Kaya pagpatuloy po natin ang tanong ni Brother John Do. nila, una, may itim. May itim, may payat na payat, may malaki ang katawan. Iba, yung mukha may, medyo mas isa, mas bata-bata, na parang guwapo-gwapo, na parang kastilang-kastilang. Isa naman, mukha naman talagang uh, parang stress na stress na problemadong hindi mo naintindihan, na nakakatakot tignan. Iba-iba iba mukha nila eh. Huwag ka muna mag alibay Sumagot ka na lang muna. Ay, sabi mo, sagot, kita, diba, may, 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 20, 20 minutes 20. po ako para sumagot. Di ba may 20, ay 20 seconds ako, eh, 20, uh, 30 seconds ako para sumagot. Kailangan natin minuto. Sige, sige. Brother Romel. Uh, diba oh, di ba po? Brother Romel. Yes, brother Dando, ano po yan? Yung tanong ko eh, nag alibay siya. Tanong ko sa kanya, yung sabi niya kanina na ano, na mga negro daw yung mga dito, yun. Yes or no lang naman. Sinasagot kita, Brother Danjo. Brother Danjo, sinasagot kita. Sabi ko, nabanggit ko yon kasi may pagtatalo. Hindi ko sinasabing tinatayuan ko. May pagtatalo diyan. Na may mga... Uh, may mga relics sila, may mga napag nakuha silang ebidensya na ang mga tao noon ay itim, hindi mga puti, hindi mga So ayun po mga kapatid, sinasabi po ni Mark Umbao na hindi niya po tinatayuan ang kaniyang sinasabi. Yung sa kanya lang eh may pagtatalo. So ibig sabihin kapatid, itong si Mark Umbao, uh, nagpapatotchada din na walang kasiguraduhan, no? Ah uh, siguro kung basta may mabanggit lang ito, okay na sa kanya, pero hindi niya rin pala ito mapapatunayan. At uh, password natin na konti mga kapatid, no? At uh, mas maganda kasi yung tanong na ni Brother GD sa kanya. Ah uh, ituloy natin ang video. Tunay, kung ano talaga itura ni Yahushua kasi The nine mighty Oy. names of God according to the Bible. Oy, ano yun? One, Yahweh so, kanan? Ayun. Kaming argumento tungkol dyan. At ngayon, kina-challenge ko ang katoliko, isa sa inyo magsabi, sigurado kayo, bigyan nyo ako ng ebidensya na yan talaga ang mukha ni Yahushua. Nakababakita ko ng ebidensya, ano? Aaminin uh, uh, mo sa public ngayon, tapo ka na. <laughs> Pag-aaralan ko yan. Eh, baka gawa-gawa ng katolik ko yan, eh. Kapag bigay, <laughs> kapag bigay, ako ng ebidensya, amin ni mong mali ka talaga. Ang, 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 ang maraming uh, ebidensya, brother Danjo. Ayun, may kapatid, no, kung napapansin nyo, pa a a a, -a na gano'n na si, ano, si Mark Umbao. Unti-unti na kasi siyang naiipit dito. Simula na dito ang pagkaipit ni Mark Umbao. Dahil sinasabi niya ay hindi daw kamuka at hindi daw ang itsura daw ng ating Panginoong Heso Kristo ay hindi daw yun. Hindi daw yun ang totoong mukha ni brother ng ating ng ating Diyos na ating ipanginong Heso Kristo. Kaya kapatid, nung ito'y sinubukan o sinanong sa ni ni brother JD na kung paano ko may ipapakita ko, aminin mong nagkakamali ka. Ito pong si Mark Umbaw ay hindi na po ito makakasagot. At hindi niya to aaminin mga kapatid. Kaya pagpatuloy po natin kung anong mangyayari sa video ito, my dear brothers and sisters. Oh, may fabricated, may, diba, may okay. Uh, ano. Uh -huh. Dapat honest ka, lalaki kang kausap. Lalaki uh, sa lalaki. ako, brother Danjo. Honest ako. Yung oh, ebidensya mo, oh. i-reserve natin, pag-aralan natin. Ayun, my dear brothers and sisters, tandaan nyo po yun ha. Ah, uh, honest daw siya, no? Hindi daw siya ngaling kapatid. No? Uh, nagsasabi daw siya ng totoo. Uh, mamaya, napapakita natin at i-remind ko kayo kung honest ba talaga si Mark Umbao No? At sana, uh, again, no, pinopromote po natin dito ang debate sa pagitan po ni Brother Junri o Yesumar o kaabag sa simbahan laban dito kay Mark Umbaw. Kaya po na -top, topic natin si Mark Umbaw ngayon bilang preparasyon po bukas no sa debate nila ni Brother Junri. Kaya Mark Umbaw, sana maging handa ka. Ay pagpatuloy po natin ang video na to kapatid. Ibang topic 'yan kasi kulay na ng ano yun, eh, ng mga Israelita pag-aralan natin ng 'yan. Ngayon, depend pat, patunayan niyo na na 'yung ebidensya niya talaga ay ay talagang ano patong 'yun talaga ang mukha niya. mo. Oo, di ba po? Ibang topic next natin next. Ayun, may brother and sisters no ano sabi po ni ano ni Mark Umbao patunayan daw na 'yun talaga ang muka ng ating, ng ating Panginoong Heso Kristo 'Yun daw ang sabi ni Mark Umbao. Ngayon, ito na po ang gagawin ni Brother JD. Ilalabas niya na po ang muka ni Panginoong Iso Kristo na iginuhit po sa katakom. Ito po talaga, panuorin nyo mga kapatid, no? sa lahat ng mga hindi katoliko no? na nagdududa o sa mga katolikong nagdududa pa na sa mukha natin Panginoong Iso Kristo, panuorin nyo to mga kapatid. No? Panuorin nyo to. Next session natin. Huh? ang topic natin. Sabi mo Ayan, kasi... ako naman yung mga research ko tumbol doon. Nagipaghamon ka eh. Kaya dapat manindigang ka bilang lalaki sa hamon mo. sabi mo kay na oh, brother Danjo. Okay. Sabi ko hindi ko sigurado ang sagot, Ito ang ito, ito tinatayo ako brother Danjo sana maging malinaw sa iyo. Hindi ko alam puti itim <traaksana> ang muka, ang kulay ni Yahushua. Ang sinasabi ko may argumento kaya nga pinag-aaralan ko 'yan. At tinatayuan ko walang nakakasigurado ang mukha ni Yahushua. Hello, hello, hello. Ako. Okay, Saan next, question sa tayo, next question, next question. Brother, jan to. Naririnig ba ako dyan? Yes, naririnig ka, bro. Kasi, yes, kasi, nang kanyang ako sabi kanina eh, hindi niya, rin hindi ako napapansin, hindi ako naririnig eh. Kanina, nagipaghamon ka dahil matindi. Ang paninindigan mo na hindi yan ang mukha ni Kristo, naninindigan ka ng matindi. Naninindigan ako, Yes, naninindigan talaga. Ayun, kapatid, no? Ah... Uh na talaga si Mark Umbao na hindi yon ang muka ni Panginoong Heso Kristo. hindi uh, talaga siya. Pero ngayon, my dear brothers and sisters, no, pakinggan po natin kung maninindigan ba ito talaga ang ating kapatid na si Mark Umbao. Oh, Tapos naghamon ka pa na meron bang ang Catholic defender makapaglalabas sa so ng tunay na mukha. Di ba? Yes. At, yes, yun gusto ko. At dahil malakas na paninindigan mong hindi yan ang mukha. Kung yes. Si ako ng ebidensya ng iyan uh muka, ng mukha. Mm. ba paninindigan mong tatanggapin mong pa, uh, mali ka? Tatanggapin ko pag napatunayan ko. Kailangan kong aralin <laughs> niya, Brother Danjo. Ang, ka ang, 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 ang Tiago. Sandali, pagkakotin mo, Brother Danjo. May 20 minutes ako. May 20 seconds ako. ah, ano? Ano? Aaralin ko yung ebidensya mo kasi yung ebidensya mo, ano yan eh, ano uh, dapat i-verify muna yan. I-validated mo. I-validate muna yan. Wow, ang galing naman ni Mark Umbaw. ah, uh, yung ebidensya daw ni Brother John uh, daw, i-validate daw muna. Aralin daw muna. Pero hindi niya nga inaaral ang sarili niyang pinagsasabi. Inaaral mo ba kapatid na kami ay sumasamba sa rebulto? ah, uh, hindi mo inaral yung kapatid. Kahit kung inaral mo yung kapatid, hindi ka magsasabing sinasamba namin ang rebulto. My brother, Mark Umbaw. Kaya tuloy natin kung ano po ang masasabi dito ni Brother GD. Para paniwalaan. Ngayon, anda, yung ebidensya yung, ebidensya, yung ebidensya ng true church yung Katoliko. Next question. Sino ba sino click? hindi na po siya napunta sa true church Katoliko. Eh. <laughs> Ganun kasi kung tumuwa ng ebidensya. Aliting ko, kasi matindi ang paninindigan mo ang hindi nga yan ang muka. Tanong, yes. may yes. ebidensya na hindi ngayon talaga ang mukha yes meron na meron makinig po kayo mga mga nakikinig ha? makinig ayun my brother nakikinig po kayo ah uh, kung nakikinig nyo po ang tanong to po ni brother Jando na kung meron ka bang ang ebidensyang siyang maipapakita na hindi yan ang mukha anong sagot niya ah uh, meron pero makinig kayo no meron bang makikita nyo ba ang salita ni Mark Umbao hindi po kapatid, kung pag sinabi nyo pong meron, ibig sabihin po ng meron ay may ipapakita ka. Hindi po yan verbal, hindi po yan salita. Dokumento po ang inihingi, Mark Umbaw, hindi yung explanation mo. At uh, patuloy po, ta bago po tayo magpatuloy, shout out muna natin. Ang uh, nandito po ngayon si Roy Van Pilar, kasama po natin sa Arama More. po siya sa ating Facebook main. At saka kay si Ate Joday Lebona watching din po, no? Uh, si Queen Isabel at si LG Cinco. Nanonood po sila ngayon. Kaya mga mother, brother, and sisters, sa manonood po dyan sa ating Facebook, no? please lipat po kayo doon sa ating Facebook page at follow na rin po ng ating Facebook page ng no, Meso721 Catholic at sa hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel para po ma di maringgan o mapanood nyo po ang live na debate ni Brother Mark Umbao kay Brother Junri Bukas please click subscribe button sa ating YouTube channel, Mr. 721 Catholic po. At iyan, pagpatuloy po natin ang video ito. Po kayo. Asa, labas mo muna. mo Pag mas 20 minutes ako. at ito, ito, ito. Sandali lang. Makinig ka muna, Brother Anjo. Sige. Okay. Tinan nyo yung mukha ng, ng Kung magkakapares ang mukha. Obserbahan niyo. Oh, moderator. Yes, yes. S Go. Yes. Uh, brother, Mark. Brother Mark, sandali lang, sandali lang. Ano yon? Kung ano yung nakikita natin na mukha, hindi yun ang hinihingi ko sa kanya. Uh -huh. Ang hinihingi ko sa kanya, ebidensya na hindi yan ang mukha. Okay, sa kanya. Yes, e, reference. Na, talaga. Halimbawa, ganito. Ayon dito sa mababasa sa isang encyclopedia. Ayon dito. Hindi yan ang mukha. Yung mababasa talaga ba? Okay, okay. Okay, yun, sandali lang Sandali lang, yung objection ni Brother Jando Yun, uh, kaila kailangan niya na merong kang reference Na may papakita yes, in which in instance yes, sa'yo Ano pa yung counter-objection bro. mo, Brother Mark? Ah, sandali pa lang, pa Brother Mark, Mark, Brother Mark Sandali lang, mamalanggalan na po Kung po pwede po, huwag ka pong sasapaw Kasi para tayong, ano dito, parang armalite yung Ano ka lang, ratatat, ratatat ratat. Pwede, ano lang, kalma ka lang kalma. Ayan, kung napapansin nyo mga kapatid Si Mark umbaw, eh, nagiging bastos na dyan na, paunti unti na siya nagiging bastos kasi hindi niya na kayang antayin na makatapos ang ating moderator which is siya po si eh, Brother Romel Palma o sa katotohanan nating pag-uusapan sa time na 'yan uh, at hindi na po no uh, kahit po nagsasalita pa po si Kuya Romel Palma ay eh, sumasapaw na po itong si Mark Umbao so, sa actually po si si Brother Romel Palma ay isa pong moderator sa ngayon dyan kasi siya po yung namamagitan sa tanungan ni Brother John Do kay Mark Ombao. Kaya pagpatuloy natin ang video ng ito mga kapatid. Maka lang. Oh, oh, sige, counter objection. Okay, ang counter objection ko, mas matibay na ebidensya yung taong tumitingin mismo sa mga ribulto nyo. O observahan nila yung sa nasa rin, itsura nun, di ba? Parang kalamos, mo, lasinggero sa ano, na hindi, itsura niya, grabe itsura talaga, parang hindi mo maintindihan kung ka kung kaninong ano yan, di ba? Tapos may isa naman, guwapong-guwapo. Yung isa naman, parang medyo, hindi uh, okay. mo may diba? okay. na gawin. nakuha, ko, na yung, na yung nakuha ko na yung point mo, bro. Bro, uh, bro okay, nakuha ko na yung point mo. Okay. As a moderator, no, dahil ako yung mag-moderate ngayon, uh, gagawa ako ng ruling ngayon. So as a moderator, bro, ang um, yung point mo ay isang observation mo. Ngayon yung tanong ni Brother oh, Jando oh, oh. ay meron kang reference na may papakita. Ano lang, sasagot ka lang ng meron o wala. Oh, okay na. Meron pala lang, hindi ko mai-send ko, hindi ko mapapakita ngayon eh. Okay, okay. Thank meron you, thank you. Thank you. you. thank you. Okay Ay, na 'yon. Brother Jandom, meron siya na. pero hindi niya maipapakita. Okay. Ah, lang, you know, lang, ano? next. Ayun, my dear brothers and sisters, no. Ah, uh, meron daw ebidensya si Mark Umbao na hindi yon ang mukha ni Panginoong Kristo, Pero hindi niya maipapakita. Pero mga kapatid, take note. ano na po, no? No nakaraang taon pa po 'yon. Ah, uh, One year na po tayo noong January 29 pero wala pa po akong narinig na pinakita ni Mark Umbao na ang kanyang ebidensya na hindi po si Panginoong Hesus Kristo na hindi po yan ang totoong larawan ni Panginoong Hesus Kristo. Isang taon na tayo mahigit kapatid, no? Mark Umbao, wala pa rin ang ebidensya mong nais mong ipakita. Pagpatuloy po natin kapatid kung ano po ang sasabihin ni Brother Jando. Kasihan tayo Brother Jando. Eh, wala siyang ebidensya pala. Meron, bro. Okay. Ano kayong ganyan, brad, Meron. <laughs> Kaya talaga, oh. Pandaraya yan, eh. Meron. Sige, pandaraya. Pano oh. ba, Ramesh? Pandaraya daw. Okay, okay. Ba basta ganito. klaro yung sabi niya, meron siya daw, pero, ah, uh, meron daw, pero hindi niya maipapakita. Yun yung sabi niya, meron, pero hindi maipapakita. Yung, bro, dyan daw. Go ahead. Yung... Ang evidence yung hawak ko, kita ko sa inyo, noong una, ang mga kristyano, pag nilibing, nilalagay sa katakupi, Mian. Katakum. At yung mga Kristiyano sa panahong first century, nagdo-drawing yun. Pakita ko sa si inyo ha. Ayan na, my dear brothers and sisters, no? Uh, si Mike Umbao kanina, may evidence siya pero walang may ipapakita. Ito naman po ang ating main brother Jando Alabado. Uh, talagang ipapakita niya ang evidence hawak niya na ang, ang mukha talaga ng ating Panginoong Hiso Kristo ay kahawid na kahawid sa mukha ngayon na sa ating mga rebulto, sa ating mga imahe. Okay, At bago yan mga Brother brothers and sisters, at bago po yan natin tutuloy, no? ipapakita ni brother John do ang kanyang tawag dito, ang kanyang ebidensya. Shout out muna tayo sa lahat mga nag-comment dito. Uh, shoutout po kay Ruby Benes uh, Benez uh, ang Angudo uh, at kay Jane Noble Dan, good afternoon non all CFD FD members at sa your father Darwin Gitgana Exorcism ministry at sa your brother Jando Alabado. At uh, si shout out din po kay Vanny Amudia. ano? At uh, shout out din po kay Jane Noble Dan. Uh, brother Aljan Bagatnan, good afternoon sa iyo. Good afternoon din po kapatid. Thank you so much po sa inyong support at least no. Again, sa lahat po na nandyan ngayon sa ating Facebook main sa ating Aljan, uh, Facebook na Aljan Magatnan. Uh, please, uh, lipat po kayo doon sa ating Facebook page, Mr. 721 Catholic po. No? Uh, at dahil sa sunod po ng mga araw, mga buwan, hindi na po ako magla-live dito sa ating Facebook main. No? At doon po tayo magla-live sa ating Mr. 721 Catholic, ang uh, yung Facebook page. No? At pa uh, habol, shoutout po kay Merlines for Iber watching ngayon. shout uh, shoutout dito naman po tayo. Shoutout po kay kay Atit Bakanon, shout po kay J. Hezola, at uh, saka kay Kaya Tano Bilantes, shout out po, uh, shout po kay Sister Queen Isabel, ayan, at uh, Atit Bakanon, sabi niya, puro salita lang, yes, no? Mga dear brothers and sisters, uh, alam naman po natin yung ganon, puro naman talaga sila salita, puro, pero walang ebidensyang maipapakita no? Pagpatuloy po natin yung mga kapatid at ipapakita na po ngayon ni Brother Jando Alabado ang kanyang proweba, ang kanyang dokumento na ang kamukha ng ating Panginoong Iso Kristo ay kahawid na kahawid sa larawan ngayon na Panginoong Iso Kristo. At panuorin po natin ang video ito. Ito yung kanilang katakog. Nagdodrawing yung mga kristyano noong unang panahon. At ang mukha ni Kristo na kanilang idrawing ayan sa si ibabaw, yan. Yan ang mukha ni Kristo na dinrawing ng mga first century Christian. Tama ba yan? Mali. Hello, hello. Naririnig ako. ah oh, sige. Sabihin na okay, okay. Mali. Akum yan ang uh, uh, pwedeng tama. Pwedeng mali. Pero ang sigurado ko, yung, yuri rebulto hindi ka yan. Ano ba yan, Mark Ombaw? Ah, uh, pwedeng tama, pwedeng mali. Ano yun? Uh, pinapakita na nga sa'yo ang ebidensya ayaw mo paring maniwala. At ang rebulto daw, hindi ka mukha yan. Ay, my dear brothers and sisters, no? Pero sige lang, ay eh, pagpatuloy pa ko po ito kay Brother Jando Alabado. At ayantayin nyo po kapatid, no? Ah, uh, open po ako ngayon. Maka, pwede po ako ngayon na... Uh, kung paparapatin ng ating mga uh, co-host sa Punta por Punto, gusto ko po itong makaharap si Mark Umbao. At ito topic natin kapatid, no ang uh, sinasabi niyang siya ay guided ng Holy Spirit. Abangan nyo yan my dear brothers and sisters dahil nag po si Mark Umbao na guided siya ng Holy Spirit. Kaya ngayon po, no, Mark Umbao, pagkatapos po ng debate niyo bukas ni Brother Junri, susubukan so ko po itong tanongin kung guided siya talaga ng Holy Spirit. At kung guided siya ng Holy Spirit, ngayon po, uh, nawa ay makapag, makapag, ano po tayo, no? Uh, kahit pa pano, no, siya po ata yung makakauna makadebate namin kung, natin kung papalarin tayo, Major dear brothers and sisters. po natin ang video ng ito. Oh, ilapit nyo din sa ribulto niya, hindi nyo kamukha yan. na ang ko ay nag-growing dyan ng mali. Uh oh. Hindi, sabihin natin, ipagpalagay natin tama yan, brother Danjo. Yung sagot ko eh. Ipagpalagay natin tama yan. Pero Ay. ilapit mo yan. I ilapit mo yan sa mga santo nyo. Kaki yung oh. ribulto ni ito Huwad ito na Yahushua. Hindi ka mukha. Ito yung straight na kuha. Mahaba ang buhok, matangos ang ilong, may balbas, may bigote. Oh. Hindi ka ano, ba ba, eh? Ganito ba ang itsura ng Kristong larawan namin o hindi? Hindi, ang layo may guwapo yung sa ano niya eh, sa rebulto guwapo. May guwapo, may pangit. Iba-iba hmm. eh. Ah, may guwapo pangit. Ito, ito, ito. Dahil ganyan ka pala mag-judge, alam na lang natin. Pag nag ako ng Goku, hindi ko nakuwang ang muka. Hindi na si Goku yun? Ibig sabi mo, mo sabihin? Kaya hindi pwedeng, ila ito sa pagkabala lang ah. kaya hindi pwedeng gumawa ng ribulto. Unang-unang hindi inuto siya na gumawa tayo ng ribulto niya, imahe niya. Kasi Ayaw niya nang idadaan pa sa imahe. Wala na uh, nang uh, mababasa. Oy, kumamit ka ng ribulto para sa mabasakin? Hindi. Wala. Okay, Wala. next question. makapag ka na sa father sa pamamagitan Next ni question, question next question, bro. Dahil may ebidensya ako na nasa katakong, kayo bang tapatan ang ebidensyang hawa ko? Kaya, kaya. Kung pakikita mo naman kung kamukha ng ribulto niya yan. Eh. Ilabas mo. Kasi may simpleng argumento mo, brother Dancho. Ilapit mo Il Ilapit mo kayo. Eh, ano yan? Eh. Medyo ah, sandal, ah, sandala lang. Moderator, moderator's <laughs> time mo na. Brother, yan Pa Pwede ba patapusin muna natin siya ng 20 seconds kasi yung meron siyang time to answer. Okay. ah uh, okay. Uh, brother Mark Umbao, balik po sa time. Ilapit mo yung ano, yung, yung, yung ebidensya mo dun sa mga rebulto nyo. Kung ilan yung mukha ng ribulto nyo, tatlong itsura, apat ah, ay tsura, hindi na reliable. Unang una, layo eh, Kaya, okay, mo eh. Time. Wala okay, time. Next, next question, next question. Okay. at least, may evidence ako, kayo na bala, ano, uh, mga nanonood ngayon, kayo na bala humusga. Kung ganito ba ang Kristo ng Katoliko o hindi. Yan. So, uh, yun lang clarification ko lang dun sa pangapinagsasabi pinagsasabi niya. Mm. Dahil baka niya, hindi muka. ka, ang kukunin niya ebidensya si Cesar Borja. Mm. <laughs> Ano oh, bro Jando? Pa papasa ko na sa iyo yung moderator. Ikaw na mag-moderate. Tapos mag- Moderator Okay, go. <laughs> ayun na oh, dahil yun na Ibigay ko lang ng clarification. Tsaka sino nga yung, yung, yung sinasabi niya kanina na ano na hindi daw mga negro daw yung mga hudyo. So, ayun my dear brothers and sisters no. Ang uh, si brother Janto kanina uh, clarification lang daw ang kanyang na-clarify niya lang kay brother Mark Umbao ang about doon sa itim na Hiso Kristo. Dahil hindi daw puti ang ating Panginoong Hiso Kristo dahil sa daw Hudyo. Kaya ngayon, ngayon, my dear brothers and sisters, alam naman natin, hindi naman talaga natin may pagkakaila na hindi lahat ng Hudyo ay mga maiitim. Dahil meron din pong mapuputing Hudyo. At ipapakita po ito no, ni Brother Jando Alabado at panunuorin niyo po ito. Ang inyong mga mga muka, yan, negro ba yan? Hudyo yan. O yan. Negro ba yan? Mga Hudyo yan. O yan. Negro ba yan? O yan. Si Harry Potter. Hudyo si Harry Potter. Si Wonder Woman. I heard that after my friend wore these... Si okay, Aljan, go ahead. Ha? Hudyo si Wonder Woman. Negra ba yan? Ito talaga mga pinagsasabi nitong taong to. Basta lang makatutulan ang mga ebidensya pinapakita. Okay. So ayan mga brother and sisters natapos na po po dyan si brother Jando at ito po no uh, first time po natin puma again, no first time po natin pumasok sa live no ng punto por punto at nabigyan po agad tayo ng pagkakataon na makapagtanong at ito po no uh, thankful tayo first time na yung pumasok sa tulong po ni katotohanan natin na pag-usapan ni Kapromel na makapasok tayo dito sa punto por punto at ito na po ang pagkakataon natin uh, syempre kahit papano, eh, pinadiin po natin kay Mark Umbaw na talagang nagsisinungaling si Mark Umbaw dito. Pakinggan nyo po dito kay their brothers and sisters, ha? At dito po natin uh, bibigyan ng magandang ang magandang komentary. Bigyan naman natin sa ating mga kasamahan. Sino ang una magtatanong? Si Brother Aljan, bro. nandito. Si? Brother Aljan, magtatanong daw. Si okay, Brother Aljan, go ahead. Brother Aljan, go ahead. Brother Aljan, okay. go ahead. So, dyan po, mother, brother, and sisters, hindi po kasi gumagana ang mic ko dyan. Kaya, <laughs> eto po, patuloy lang po natin at maayos ko rin yan, No? Oh. Tuloy natin to. Brother Aljan, go ahead, brother Aljan. Hindi ka naririnig, bro. Anong nangyari sa mic mo? <laughs> okay pa yun kanina. Bro, hindi ka naririnig, bro. Ako naman na po dyan, para hindi masayang oras. <laughs> Sige, sige. Ayusin mo muna. Ay, wait lang, wait lang. Try ko muna siya i-mute. Sige daw, bro. Unmute ka daw muli, Barral Jan. Unmute mo daw. Huwag mo ka. So, my dear brothers and sisters, no, uh, ayusin ko muna. Huwag po kayong magulat sa mukha natin dati at ngayon. Uh, dahil po, uh, nung time na yan, no uh, okay lang po. Hindi naman ako nahihiya na ipakita yan. Pero, my dear brothers and sisters, sa uh, time na yan kasi, ang galing po akong trabaho, galing po construction at biglang pumasok lang dyan. Kaya ito po, no pakinggan niyo po at panoorin niyo po ang aking transformation. Thank you so much. Ito po ang video. Alright. Okay na? Okay. Go ahead. Okay, Brother Mark Umbao, magandang gabi sa May muntila ko. O, oh, di ba? Kitang-kita yung panot. May buhok pa tayo ba, brothers and sisters, no? Ah, <laughs> gusto ko lang ano, <laughs> gusto ko lang ano, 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 kasi yung ano natin dyan, yung ulo natin, no? na na kasi, na na. Kaya, pero yung importante dyan, kapatid, no? Ang ah, yung tanong natin kay Mark Umbao kung paano niya ito didipensahan. Ay ah, ito po, no? Pakinggan na po, wag po kayong mag-focus, no? Sa itsura natin dyan. At uh, focus po tayo sa tanong, no? Ito po. Ito po. Siya, tanong sa iyo, brother. Oh, no. Tungkol doon sa topic ko mo kanina na hindi makikita sa Biblia yung pinoprocess you know, procession yung imahe o yes. yung mga ribulto, Di ba may nabanggin po ba kayo doon kanina? Yes, yes. Oo, paninindigan ko yun. Paninindigan ko yun. So, paano po So natanong natin yan kanina, natanong po natin yan kaniya sa kaniya, my dear brothers and sisters, dahil nasabi niya sa kanyang premise na hindi daw mababasa sa Biblia ang prosesyon. Bakit daw natin pinoprosesyon ang mga ribulto? Kaya nagkaroon po tayo ng lakas ng loob na itanong sa kaniya, ito, my dear and sisters, no? Sabi niya kasi, walang prosesyon na mababasa sa Biblia. At ito po ang ating katanungan kay Mark Pag may mababasa tayo sa Old Testament, meron pong tao na nagprosesyon ng isang imay. Aaminin no. mo po ba na nagkakamali po ba kayo? Hindi ako nagkakamali kasi hindi prosesyon yun ng katulad ng katulad. Ah, yun. Ah, ang tanong ko sa kanya, sa kanya kapatid dito, no? Ako uh, may mababasa ako sa Biblia na may taong nagprosesyon. Aminin mo bang nagkakamali ka? Ang sagot niya po, hindi ko aaminin dahil hindi yan prosesyon ng kagaya ng tao. Pero yung sabi niya kasi kanina, walang mababasa sa Biblia na prosesyon. Kaya ito po pakinggan niyo po ang depensa ni Marcumbao. Right. bit Bitbit nila yun dahil sila nagka sila. Pero hindi yun bitbit -bit dahil prosesyon mula sa isang simbahan, dati lang sa kabilang simbahan, para ipasyal uh, i, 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 ato? yung rebulto dahil hindi nakakalakad. Hindi ko no ganun way. po yun. Uh -huh. Next okay. question. talata okay. okay. so, hmm. Ano po pag meron po akong mabasa na nagprosesyon? Hmm. Uh, aminin niyo po bang nagkakamali Anong po pa kayo at okay. hindi? Okay. Ayun kapatid, no? yung tanong ko kay Mark ba kung ang tanong ko dito kay Mark Ombao, eh paano kung may bababasa tayong prosesyon sa Biblia, aaminin mo po ba na... Ito, tuloy na lang natin. Pa, saglit po, saglit po. Saglit po, saglit po. Saglit po. Saglit po. Saglit po. Saglit po. Huwag po tayong bastos, brother. Ito so, po yung tanong ko. Eh, paano po pag nabasa, may nabasa po ako sa Old Testament na, na, na pinaprosesyon ay isang rebulto? Aaminin niyo po ba na hindi niyo pinag-aralan ng kanilipin yeah? siya? Ayun, yung tanong natin kay Mark Umbaw, kung mababasa ko sa Old Testament na may prosesyon, aaminin mo ba na nagkakamali ka at hindi mo na pag-aralan ang Biblia? Ito pong sagot ng ating kapatid na Mark Umba. Hindi ko aaminin kasi mali ang pagkaunawa ninyo. Hindi pinuprosesyon ang rebulto. Dala, dala nila yon dahil sila ay naglalakbay. Brother, hindi yung pinuprosesyon. Mer meron yata objection, Marjanda. Meron yata objection yung tatanong. Yes, ano objection? Pero nang kung maaari po sana, pwede natin ilabas yung cosre, size 15. Okay, so ilabas natin yung sinihiling niya. Ito, my dear brothers and sisters, no? Ah, uh, sa time na to, ini, hindi, hindi, kasi ako ano dati, hindi ako sa ano dati kasi gusto ko lang magtanong ng time na yon, hindi naman tayo host ng time na yon. Kaya napilitan tayong ilabas na lang po ang hostway size no 15 hanggang 19 or 16 hanggang 19 para po maipakita na mayroon talagang nasusulat na prosesyon sa Biblia. At nagkakamali po si Mark Umbaw. Parang si Archie Aniedes lang din to, si Mark Umbaw eh. Mag-quote na magsasalita pero hindi alam kung mayroon ba talaga o wala. Tumakihan ganyan, mga kapatid, kung ano po ang nasusulat sa Josue 6, chapter 16, verse 219. 6 to 19. Ito na. Okay, yan. So Joshua summoned the priest and gave them their instructions the armed men would lead the procession followed by seven priests blowing continually on their trumpets. Ito ba yung in inihingi mo na talata, bro? Ano? Ayan, my dear brothers and sisters, nakita nyo po na mayroong prosesyon sa Biblia. Pero sinabi po na Mark Umbao na walang prosesyon daw. At sabi pa nga sa 19, followed by seven priests blowing continually to their uh, trumpet. Kaya Meron po, may kasunod pang pa ang pari, kapatid. Kaya iwan ko ba itong mga sulpot kung bakit hindi sila nagprosesyon dahil meron naman prosesyon sa Biblia at mga pari talaga ang nagprosesyon, hindi po mga pastor o anuman po ministro. ah uh, bago po natin, napagpatuloy yan. Sabi po dito ni Sister Queen Yasabil, okay lang bro, mula noon hanggang ngayon, guwapo ka ayon na uh, <laughs> ayun, uh, in or out daw. Thank you so much. At... Uh, sabi po dito ni ni Merly Ness, no? For a sabi ni, ewan ko sa iyo umbaw. At sabi naman po ni Maria Aska Femborg. Sabi niya, bro, tapatan mo si umbaw, bro. Baguhin niya name mo, bro. ah uh, tapat, bro, tapatan. Bro, kung tapatan mo si Mark umbaw, baguhin niya name mo. ah uh, hindi ko alam kung ano ibig mong sabihin, no? Na tap, uh, baguhin yung name ko. Ah, uh, hindi ko na po kailangan na baguhin no. Ang uh, pangalan ko kapatid kasi hindi naman tayo natatakot no. Kasi po katotohanan po ang dala natin dito at hindi natin kailangang baguhin natin pangalan. Ang uh, Mr. 721 Catholic po ay may kahulugan po 'yan kapatid. Uh, mga kapatid no. Magandang kahulugan po 'yan sa akin. Importante po 'yan sa akin. Ang ang numerong 721 kaya pinangalan ko po ang ating programa na Mr. 721 Catholic. Dahil po ay ang 721 is salita po ang tinago ko po yan ng salitang 7 liters to syllable, 1 meaning. Kaya po naging 721. Pagpatuloy po natin ito, my dear brothers and sisters, no? kung ano po dito ang sagot ni Mark Umbao. Absolute. Yes bro, yes bro. Ang e ngayon yan. po bra, brother Mark Umbao. pare po po bra na nagpapasasyon doon o yung mga paganan? Uh, sabi ko nga sa iyo, yung yung mga mga prosesyon na sinasabi. Ayun mga kapatid no, kung napapansin niyo diyan, uh, alam kasi ni Mark Ombao na sinabi niya kanina at sabi niya nga panindigan niya pa. Kaya ayan, nautal-utal na po si Mark Ombao. Ay uh, sabi naman ni nata, ko lang comment ni Maria as for board sabi niya. Bro kasi si Bro GD tinawag niyang Danjo. Kasi tawag niya yung ibig kong sabihin. Ah, okay. Ah, uh, imbis nga 721, baka sabihin niyang 541. <laughs> Ay, naku, kayo naman talaga, oh. Ang um, brother, uh, sister Maria. At, uh, ayan, mga kapatid, no, tuloy po natin ito. hindi po niya ng uh, katulad ng katoliko na may, atawag uh, ang tawag dito, na may uh, uh, araw ng ganito, yung araw ng na, Black of Nazarene, et cetera, piyesta na ganito, hindi ganun. Brother, Objection, G hindi, brother. Oy, umbaw. Objection, objection. May I ano yung talata? Ayan na, nagagaling, Ano na, na uh, mukhang napapansin na kasi ni brother GD na si Mark Umbaw, iba-iba yung tanong, yung sagot niya dyan. Iba na, no? ah uh, hindi siya makasagot ng maayos. At sabi niya nga, di ba, pina, pinagmamalaki siya, na siya ng Holy Spirit pero hindi niya nga alam ang talata na ginamit natin. No, bueno, meron bang ganon kapatid na guided ka ng Holy Spirit pero hindi mo alam ang mga pinagsasabi ng tao. Dapat kung guided ka ng Holy Spirit, ang uh, alam mo na yun lahat kapatid. No? Uh, patuloy po natin ang video ni Mark Umbao. Brad, pa pabigay mo sa akin. Uh, I-check uh, ko lang. Ano yung objection mo, Brother Aljan? Pero yung tanong ko po kasi kanina, eh, aaminin niyo um, kung may maibigay akong talata, aaminin niya po ba na nagkamali siya at hindi niya pinag-aralan na maigi ang Biblia? Yeah, yun po yung tanong ko. Ngayon po na ilabas ko, nakisagot po ng tanong ko. Aaminin niyo po ba? Hindi. Hindi ko aaminin. Ang sagot ko nga, hindi ko aaminin. Kasi hindi yan... O, oh, di ba? Hindi daw aaminin ni Mark Ombao. Pero nung sabi niya nung nakaraan, babalikan ko po yun ha, hindi daw siya sinungaling, no? Hindi daw siya, honest daw siya, honest daw siya. Pero ang sabi niya, sa premise niya, eh, hindi daw mababasa sa Biblia ang prosesyon. Pero nababasa naman. Ayan, kasi, Mark Umbaw, once magsalita kasi kayo, dapat alam nyo lang, ang siguruhin nyo sana na yung mga sinasabi nyo ay totoo. Dahil siguradong sigurado tayo dito, my dear brothers and sisters, na yung yung katotohanan talaga ay lalantad at lalantad yan kapatid, no? At uh, sa lahat po ng mga sulpot, no? Alam ko naman na pinag-aralan nyo yan kahit papano. Kaya sana, no? Tanggapin nyo ng katotohanan. Huwag po kayong patutsada at ipagtanggol pa yung sarili nyong doktrina na hindi naman, no? Kasi alam naman natin na kayo ay sulpot lamang, my dear brothers and sisters. Patuloy natin ang video ni Mark Pumbaw. Prosesyon na katulad sa mga katolikong tradisyon na, na talaga ina, ina, ina Uh, may may panahon na oras, may may, uh, may season na talagang pinoposisyon niyan. Yan ay paglalakbay nila yan eh. Kaya nga amin na yung talata i-ano ko sa iyo, ipapakita yung papakita ko sa inyo yung konteksto. Wait, wait lang, wait lang, Bilang host at moderator ng programang ito. Ang tanong niya, pag nabasa niya, ha? Ah, nabasa niya na meron talagang rebolto. Meron talaga rebolto. Ah, rebolto posisyon. Ito ngayon yung sa talata. May posisyon. Tinatanong niya, tinatanggap ba ang mali ka dahil may nabasa sa posisyon? Yes or no lang. Huwag yung magpalusot na, no, hindi na, no, no. may kasiyan no, Huwag yung ganun. Sagutin mo lang, may nabasa dyan na ano eh, na posisyon. Tinatanggap ba ano yan? Posisyon ba yan? Yan ang tanong niya. Sagutin ah, pwede, mo pwede, lang. Pwede, pwede pakibigay mo rin yung talata? Pwede, may, may objective din ako. Pwede pakibigay yung talata? Ayan mga kapatid, doon napapansin nyo dyan kasi hindi na siya makasagot sa simple namang tanong natin eh kasi napansin natin na yun daw sa prosesyon. Ngayon, nag ano rito si Brother Angel, uh, hindi naman natin kilala pa ng time na yun si Brother Angel kasi nga first time natin nakapasok no first time natin nakapasok sa Punto por Punto. Kaya hindi natin kilala, hindi ko nga kilala si Brother Junry, hindi ko nga kilala si Brother Angel, si Brother Jando, uh, si Brother Tata. Hindi ko sila kilala mga kapatid. First time ko talaga sa tulong ni Brother Romel Palma. Kaya ito no, nag-react na dito si... Si Brother Angel Santos. Pakinggan niyo po ang react ni Brother Angel Santos. Okay, pwede pa ibigay nila talata? Paano ko paano ko sasakayon ang hindi ayon kung hindi ko hindi ako hindi malinaw sa akin yung talata? Pwede pa ibigay nila Eto, Joshua, Joshua. Joshua, Joshua chapter 6, verses 6 to 9, the Living Bible. Eto ang sinasabi. Wait lang, wait lang. Joshua ano, sorry? Joshua chapter 6, verses 6 to 9, so the Living Bible. Eto ang sinasabi. The Joshua summoned the priest and gave them their instruction. The armed men would lead the procession. Sabi mo hindi procession, paglalakbay ito eh. Bro, sabi niya kanina, walang mababasa sa Biblia ng pr salitang prosesyon. O oh, yan, sinabi niya yan kanina. Ito, na, nasa Biblia talaga, the armed men would lead the procession sa madaling salita, may batayan si Brother Aljan. Tanong! Yes, ano tanong? Nabasa ko na. Mm. Hey, John, anong tanong? Boy, tanong mo? Eh hey, bro, isa pa ang tanong. Alam naman natin na mayroon Biblia. Isa pa akong tanong sa akin. Klaro na Hindi, yun mo ibitin yung tanong, Brad. Objection po, objection. Sandali lang, pandaraya yan eh. Balik mo yung tanong. Balik mo yung tanong mo. Ano, yun daw, sabi niya kapatid, narinig nyo, no? Kasi yung punto ko doon na tinanong ko yung prosesyon na yun dahil meron naman talagang mababasa. Dahil sabi niya ka, sa premise niya is walang mababasa prosesyon. Yun yung punto ko. Pero mag next question na sana ako, pero sabi niya, wag daw kasi pandaraya. Ayan, pakinggan nyo po ang explanation ni Brother Mark Umbao, no? Kung nasasangayon ba ito. sa sinasabi niya. Ito, uh, pakinggan nyo po ang explanation. Ne Brother Mark Umbao. Okay, yung tanong ko sa iyo, kung may bababasa pa tayong prosesyon sa Biblia, tatanggapin niyo po ba nagkamali kang hindi mo na pag-aralan yung Biblia? Kasi yung nabi mo kanina, walang mababasa sa Biblia na natin. Sagot na po ako, sagot na po ako. Ang sagot ko po diyan, Brad, kaban ng ano yan eh, kaban ng Diyos yan eh, kaban ng Panginoon yan eh. Nandiyan yung Nandiyan yung presensya ng Diyos. Sila mula sa Ehipto hanggang sa kung saan sila napadpad, bit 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 yan eh. Diyan nakikipagtagpo ang Diyos. Eh hindi yan katulad ng Katoliko na itong season na to pag pag pag, uh, pag uh, summer may may mga piyesta na uh, sinasayaw pa yung yung kanilang ano uh, ribulto na pinamumukha nilang buhay na hindi naman talaga iba yung iba yung question. Yun So ayun mga brother and sisters no, uh doon na po natapos muna ang ating at papaliwanag ko lang po ang sagot ni Mark Umbao sa huli yung sa prosesyon. Yes, tama ka dun kapatid. Prosesyon nyo, so yun na nanggaling na daladala -dala nila yung kaba ng tipan. At yung kaba ng tipan kapatid, hindi lang yun basta-basta kaba ng tipan, my dear brothers and sisters. Dahil ang kalam naman natin na ang kaba ng tipan at sa taas nun, ang takip ng kaba ng tipan ay may dalawang ribulto ng banal na kirubin, kapatid, uh, na may kumbaw, no? Kaya, Ganon pa rin, prosesyon pa rin ang sinasabi doon, no? Prosesyon pa rin, kaya ito lang ang iksi, no, na hindi ah, pala maiksi, sobrang lawak talaga ng pag-unawa ni Mark Umbao, kaya kaso lang yung pag-unawa pag niya, lumampas lumampas ang pag-unawa ni Mark Umbaw. Uh, at siguro, my dear brothers and sisters, dito na po muna nagtatapos ang ating programa uh, sa kahaponan sa Mr. 721 Catholic. No? Again, like it, takits po tayo bukas, my dear brothers and sisters, ng alas 3.15 hanggang alas 3. Kaya waiting time po natin, 3.15 hanggang 3.20 po. No? Magla-live po tayo doon. At pag-pray nyo po sana. At kung meron po kayo palang video no, na gusto nyo gawa natin ng reaction video at ito ay topic po natin dito sa ating programa sa tuwing hapon, please send nyo na po sa akin ang link para po mapag-usapan natin ito. Uh, sa mga katanungan na nag-comment kahapon, uh, akala ko may dadagdag, may dadagdag sana na magsasagot tayo ng katanungan bukas. Pero wala naman, kaya yung plano ko po itapik ko na lang yung, yung veneration. Ayun, my dear brothers and sisters, ah uh, shout out agad tayo. thank you so much po. Please, ah uh, don't forget, no, to subscribe our YouTube channel, Mr. 721 Catholic po, no? Mr. 721 Catholic, my dear brothers and sisters. At thank you so much, mga kapatid, dahil umabot na po tayo ng 2,000 plus subscribers. Uh, at ipapakita ko po sa inyo, no? ah uh, dahil po ito ay, oy, ito na, may dagdag-dag kasi na kanina is 2022. Ngayon is 2026 na po, ano? Ito po ay dahil po sa inyo pagtitiwala. Maraming maraming salamat po. Sana po patuloy na lumago ang ating channel, ang ating programa Mr. 71 Catholic. Again, no, sa gusto pong manood ng live debate ni Brother Junri at ni Mark Ombao bukas alas 8 as hanggang alas 10 ng gabi, Uh, please subscribe my YouTube channel. Click nyo yung search dyan. And then, sulat nyo lang po, Mr. Tuldok721, Catholic din search. Kaya, makikita nyo na po agad ang ating YouTube dyan na may logo na ko, Bilog na Soul, at may kapangalang Mr. 721 Catholic. Love you, Catholic. Uh, at yun naman po, my dear brothers and sisters, shout-out na agad tayo sa mga nag-comment dito. Shout-out po kay Sister Queen Isabel ang uh, atit bacaron at uh, sino pa? si kayatano bilantes ghezola uh, awit bacaron ghezola at uh, sa lahat po hindi man po nag-comment lahat ng viewers natin pero thank you thank you so much ah uh, syempre no shout out din tayo dito sa ating facebook main na nandito ngayon no uh, shout out po kay andito uh, dito rin no si Atit Bakaron, si Queen Isabel, Queen sabel pa rin, Queen Isabel pa rin. <laughs> Ayan. <laughs> Thank you so much mga kapatid no sa inyong ay ano pala to no. no wait, kabila, makabila, kabila, kabila. Ito ito. Lang. Hirap kasi wala cellphone. Ayun, ayun, ayun. Shout out po kay Evangelina Emadilia. Good afternoon, maayong hapon brother Aljan watching from Hong Kong. Mm, uh, Maria Ascaferge, Ascaferborge. Ayun. Uh, may Merilis for Iber. At ayun, ba't hindi ko na makita ang ibang comment. Thank you so much mga kaider brothers and sisters at sa mga star senders natin. Thank you, thank you so much po sa inyong walang sawang pag-suporta. Uh. At please, no, sa lahat po na nanood sa ating live dyan, sa ating Facebook na Aljan Bagatnan, please, lipat po kayo doon sa ating Facebook page, Mr721Catholic. Again, please wag niyo pong kalimutan na isubscribe at ipanalangin po ang ating buting pari, Reverend Father Darwin Gitgano. Thank you so much po. At sa ngayon, eh, nag-umpisa po tayo sa panalangin at matatapos po tayo sa pasalamat sa ating Panginoong Diyos. In the name of Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Uh, dear God, thank you so much po sa... Sa oras na ito, uh, kami po ay inyong ginabayan at pinatnubayan. Nawa'y Panginoon, ang um, dumago po ang channel na ito dahil po Panginoon, ang purpose nito is to evangelization. At uh, kung ano man po, ang um, meron alam naman po natin na meron pong um, nagbibigay ng mga stars, pero thankful po tayo doon at uh, nawa'y Panginoon makatulong po iyon sa ating ang um, ginagawa na isang hindi lang po no hindi lang po kasi spiritual ang kailangan ng bawat tao kundi Panginoon gagawa po tayo ng work of mercy Uh, sa pagitan po ng 7 families uh, thank you so much po sa kanila uh, at nawa panginoon lahat ng sumusuporta sa programang ito ay eh, bless mo kanilang pamumuhay pamilya at kanila rin pong sarili. At uh, naniwala po agad kami sa, sa uh, nakasulat sa RMS 2011 panginoon na kung may plano kami mas maganda eh alam naman uh, na mas may plano kayo mas maganda at nakakararapat nakakara dapat sa amin nawa panginoon ang iyong plano ay yung ang mangung muna sa programang ito. Uh, I-bless mo sana ang programang ito. Supporters, so, uh, 7 family, subscribers, followers, lahat-lahat uh, na po mga kapatid. Uh, sa ang aking mga kapatid. Again, tinihingin namin sa iyo. So, in terms, uh, intercession by Virgin Mary, uh, Saint St. Padre Pio, uh, St. Pedro Calungsod, ng St. Michael the Archangel, lahat po ng mga santo sa langit. Amen. In the Father, and to the Son, to the Holy Spirit. Amen.